Ano ako na tanong na Ano di panura? Ano? Ay sa may vlog, sa vlog. Ang vlog? Hmm. Hi vlog! Masarap ulam namin ngayon. Talusog. Kung sa ako ay dalag, sabi ko lang talusog. May ito. Ipailig mo ba niya ang paywan tayo atas? May puyo. Tawagin sa Bicol. Nitim na manok. Ginataang native na manok. Tara guys, kain na kayo. Sa inyo. Ma. At saka na magkakansabay na tayo. Kumain ka na? Okay, kumain ka na. Sumalit nga niya. Sira man palang kadit pambulang ay. Di tayo na Biyong pumuli. kadi. Di tayo na manok. Ito Siguro. diya. Sinurlan ko nga doon si JR. 400 man. Ay, si JR na ang nagagamit ka na. Nagkakain nga ito sa pagpanabuha ko kaya para ako dito dahil ako sumagapit sa mga Di ba naggamit na nagpadyak ni mama, si JR. si JR sa kasi Yaying. Si Untoy may saliri na. Ngirini ti Tuntoy ay. Madiskarte kasi yun. Ang wala lang ka ano-ano si Yaying. Sige siya na padakon ka. Madiskarte nga si Yaying. Magpa dakon siya igin. Dakula na, tulog ng biday. Uda na. Okay na. Nagdulag na naman baga kay mama. Para itong mingduan ni JR. Tabang ka mingduan ni JR. Si Army Eduardo, sarado na. Bukas? Ano man gamit? Pinangukunan ni Basilio? Ang pagtutok ng buta ko. Diya. Ayan. Hindi man nag-ano. Yun na ang tuyanin dahil daw. Hi, Joe. Ni Bumbong, ni Makuto, si Andoy. Kahit talaga. Mamaya. Ano naman daw si, Mabait ko na kasi. ano naman daw si Saro? Kaming kanin. Sugma, burat ito. Anak tukaw na dumaan. Ha, kaya. Wow! Ay, son! Lahat mo daw kapit sa son requirements ni Joey sa bag mo, tamalingawan. Hirap! Ay, Le! Ang tukod, Le! Di mo lingawan ang Gcash! Puri na ako yung nag-ihipi na bagani. Ay, buray kay Anay! Palibasa, palayasin ako. Hindi mo sa nag-video call! Ayun! Son! Sabi pa naman niya, hindi na po sumabi. Ano mo kaya ito mga iba? Sabi ni Kuya Buki. Kung katalaran ka pala ni Kuya Buki sa bangin, matanong ka lang. Ay, kung sinabi ni Kuya Buki. Ako na ba? Ka. Kanino, pati malugod mo, papahibig naman. Gintian naman. First time ba? First time? May cellphone ba ka? Lagi kayong magkikita. Ano na tayo? Ano ba? First time magkakaiwalay? First time. Kaya. 6-1 in only manain, uni ko iyo. First time man palan kaya. Dawa isay man. Natural. Hindi naman first time. Nagtrabaho na nga ako dyan sa Melo. Ano lang. Aldo. Kung si Wilson na nag-ihibi. At yan pa yan. Daming ulam doon. Uni ko iyo. Si uni ko. Baby, si baby niya. Masuway. Pagbalik niya may chicks na. Dua na yan, Le! Dua na yan, Le. Pagbalik kami, abong na. Pagbalikan sa atin, iagom na.
Kaalis na ang pinakamamahal mong anak at pinakamabait. Pwede si bata mo son. Ano na? Oo, wala na pinakabuting sa mga anak. Bilhin mo muna kayo, eh. Pinakamabait. Ano ka? Bumiyan dito ka. Ah, sino pa daw sa inyo? Bibilin sa inyo. Ipapahiram muna. Ayan, ano ba eh? Yung kailangan daw. Kung ano man pagkukulang mo, yung may tatawag mo sa bata mo. Yan, pare. Ha? Ikaw payment pa yan ko. Ay na. Kape. Ano man yan? Li. Li. Yan. Ano mo na? Prepare mo na dadalawan ni Dahil. Bay pakagulpin ma. Baka di na mag-andar ang motor. Tira, dua lang, tulo. Apat, kalabasa. Pero sana pwede. Yung pipino lahatin ko na to. Ah. Sabok mo. Padalaan mo. Guys, ubos na sa akin, oh. Padalaan mo man si Sarap. Bukoy. Olo na lang yung dalag, oh. Siram. Sarap. Hapunin ko. Ako ya. Bibilan Ne. ka mo eh. Na, tinalaw ko na yung pagdilano ko ng para. Kaya ito, tubig mo to. Pasalubong ko ng tubig. Pansit na. Magandang klase, tapos na tayo nila. Bata sa kasi. Kaya na suway ni Buboy, hindi ka mag-alala.
so para sa kong pili ko yan. Ha? So para sa kong pili. Ito baga. Nakakita ka na? Ha? Nakakalimutan mo? Tumatay mo kaya? Matutol yan sa puto. Hindi yan tol. Kung yan ang natol. May kutos yan sa puto. Kalikuan niya. Kasi hindi matutol yan. Tapos may puto mo. Oo. Para ka makalabasan mo. Kaya? Bigat kasi. Kaya lang. Ilang pansit? Pinapalupasan naman sa to. Yun eh. Ay. Wait na. Hi guys! Tapos na kumain guys! Ebo. Ebo. Kasya to sa'yo? Ay, sa bag mo? Sikip ng bag ko eh. Suot mo lang? Hindi. Baka magkakasip ko. Ayusin mo naman ito anak sa ano mo sa nagaya. Gayot na kasi ka. Suot mo lang. Hindi lang ako pinagpapalala. Paluwasan na nga nito motor ko ma. Nay, Ah. luwasan na nga ni motor ka. Alin? Alin luwasan? Motor.
Yung motor mo? Iwasan na nga ni ko ng motor niya. Pagsarong kahon to. Ako ibibigay itong ano. Isa. Wrap. Bye-bye.